Look at my mouth. What the kakainis ang subtitles. Hindi ko matiis. So cute. I'm cutting my hair. Dain. No! So, nag-driver ako ngayon ng cover 7. At kailangan na ito bukas. Kailangan ko na siya matapos. Well, kanina ko pa itong ginagawa. Pero di ko pa tapos. Valentine's Mommy. Yung ano po? Kilo? 80, Mami. Ang kilo? Opo.
What's up, guys? Hello guys, just got home. Kanina, pumunta ako ng library, City Hall, Master. Marami akong dinaanan kanina. At pumili rin ako sa 7-Eleven ng pagkain ng pusa ko. Kasi, special sila. Whiska. Hindi ko mismo pinapakain to. Hinahalo ko to sa pagkain nila, sa mga tirang sa mga kanin, ganun. Not tira. Hindi tira. At bumili ako sa Master ng barin. Gagamitin ko siya sa aking high-speed machine. 6 pesos. At pentel pen, marker, and highlighter. At bumili ako sa bakery ng brownies. My favorite. The 3N Bakery. Later, baka mag-aaral muna ako at gagawa ng mga gawain ba. So, before I'm going to bed, I'm going to skincare with toner first. Toner muna tayo guys. Habang nanood ng Marry My Husband. Nasa intense na siya. Episode 12 na ako. So what's up guys? Ngayon, Thursday, ay araw ng paglalaba sa ibang bahay. Kaya, start. Kapag, minsan kasi, kapag free namin pag Thursday kami lumalaba. Pero pag hindi, mga Friday. Kaya, ang schedule namin pag naglalaba kami dito sa ibang bahay is Thursday and Friday. Tinutulungan ko si mama kasi dito siya nag-work. Marami kasi siyang racket. Superwoman siya. Sana all. Kaya, what's up guys? So for today, pupunta ako sa ibang school para mag-apply ng NC2. Kaya, samahan niyo. So there's a bus. Hello guys, so that's my all
video for today, this week. Dahil nung ilang araw ay super busy ako, kaya late ako mag-upload ngayon. At napansin ko sa sked ay hindi na naman nasunod. Pero next week, I try my best para maging productive at maging active sa mga kailangan kong, hindi naman kailangan, gusto kong ma-achieve soon. Kaya fighting sa mga pangarap natin. Kahit mahirap man ang mga pagsubok natin sa buhay. Yeah, patuloy pa rin. Kasi ang mahal ng pagkain ng mga anak kong pusa. At para sa pamilya. Para sa mga mahal kong pamilya sa buhay. I see you on my next video. Bye.